Apo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Palugsi, Limansangan, Bawang La Union. Dito po sa isang napakagandang art gallery and cafe restaurant. Isa po sa mga hidden gems ng Bawang La Union ang Siano Umok. Halika, kain tayo! Base siya sa childhood memory ko. Kasi nung bata kami, nakatira kami sa farm, sa bundok. Nangunguha kami ng bird's nest. So, Ilocano ng bird's nest, umok. So, nung marunong ako mag-paint, yun yung palagi kong pinipaint. Yung Siano naman, nickname yun ng tatay ko. Nung wala na siya, pag palagi ako nakikita ng mga kaibigan niya, mga kamag-anak namin, anak na ka ni Siano. So, yun yung tawag sa akin before. So, inadapt ko na lang siya, pinagdugtong ko, yung nickname ng father ko, tapos yung childhood memory ko, Siano Umok. So, yun yung naging pangalan ng art gallery. Hi, Hello, Ma'am ma'am. Maricel. Hello po. Ang ganda-ganda naman dito. Thank you po, ma'am. Oo, very relaxing. Ang ganda. Wala po, ma'am. Okay. Ito po, ma'am, for gallery namin. Yeah. Oh, yung ganda. So, gawa po ito ng mga local artists ng La Union. Buong La Union po, ma'am. Yes, ma'am. Oh, how nice. Mother and child. Nung bata ako, gusto kong pumunta ng mga art museum o kaya art gallery. Siyempre, wala naman kaming kakayahan during that time. Ang mga museum lang, nasa mga cities lang o kaya sa Manila. Basta nasabi ko na lang na balang araw, magtatayo na lang ako. Parang lahat ng ginagawa ko, papunta doon sa dream ko na magkaroon ng art gallery. Actually, itong compound na to, pag-aari ng mag-asawa na matanda. Wala silang anak. Kukwento ko ng buhay ko. Wala silang anak. So, kumbaga nakita na to. Paano ba? Kinuha nila ako nakasama dito kasi wala silang anak. So, nung sabi nila, itong bahay na to, ibibigay namin sa'yo, pero wag mong gigibahin. Kasi alam mo na sa mga matatanda, may sentimental value yung mga ari-arian nila. Pero na siya, deteriorating na siya, hindi na siya ma-safe their hands. So, nung namatay na sila, as respect sa kanila, so inayos ko na lang, nirepair ko, ginawa kong art gallery. Itong isa naman na bahay naman niya ng kapatid niya. Sila yung biological grandparent ko talaga. Galing siya dun sa kabila, across the road. So, nung gigibahin na yan, sabi ko, bilhin ko na lang, pero parang pamigay. So, pre-reserve namin siya kasi medyo historical siya. Nagamit siya ng nursery school during World War II. So, very historical yung bahay na yan dito sa amin. Ito po, mural, ma'am. Yeah. Ang ganda. So, ito, stage. Pwedeng may acoustic, di ba? Opo, ma'am. So, tuwing kailan nagkakaroon ng exhibit dito? Like once a month? Oo, Ganun? mga ganun po, ma'am. Ito naman, from La Union na. La Union. Ito yung may nagsusurf. Opo, Ang ganda. ma'am. Yes, oo. Tapos, yung isang group naman, ma'am, From La Union din po. from La Union din Yes, po ma'am. ito. Ang cute, Ito po may grapes. Ito po, ma'am, Ma'am Emites, Aha. Sir Darrell, and then ito Aha. po, si Sir Jerome po. Ano naman itong mga names na nakasulat dito po? Mga lovebirds? Na ganun po, ma'am. Parang freedom wall lang po kasi, ma'am. Freedom Wall. Opo, ma'am. Yung style siguro ng mga artwork, before talaga,
ang gusto naming i-showcase, parang provincial theme. Since, yun nga, dumadami yung mga artists, may mga iba-ibang subject, style, genre. So, welcome na rin namin. Kasi ang arts naman talaga, hindi lang nagpo-focus sa isang style eh. Mostly, local artists talaga. Goal namin, tsaka advocacy namin to promote local artworks. May mga ibang artists din from different places. Kahit sa Manila, may mga pumupunta. So, welcome din namin. So, meron kaming mga art exhibit kami, schedule na para sa kanila. So, meron kami from Rosario hanggang end-to-end yan. Actually, yung kasama namin dito na mga partner, Aglaon artist, Dalican artist, then Beniceres. Any kind of artwork pwede namin tanggapin dito. As long as nakaka-inspire siya, nakaka-heal siya sa mga viewer natin. At the same time, dapat for sale. Price range niya depende sa artwork. Depende sa artwork, depende sa artist, depende rin sa size. So 5,000 below hanggang 200. Kung hindi ako nagkakamali, April 2017. At that time, so meron akong gallery studio, pumupunta yung mga co-artists ko. So nakita nila, parang natuwa sila, gusto nila mag-contribute ng artwork. So hanggang napuno yan lahat. Then pati dun sa labas, nag-extend kami. So yung mga passers-by, na mga bisita or mga local dito, hanggang may naghahanap na ng merienda. So doon naman pumasok yung halo-halo, yung pansit namin. Mga kaibigan, yung dinakdakan po nila, lasang langit. Titikman naman po natin itong igado. Isa po itong Ilocano dish na very popular po sa lahat. Napakasarap po nito, mga kaibigan. Hi, Bernadette! Ma'am, ito po yung halo-halo po. Ay, sarap ito po naman. yung kapiyaya po. Kain po tayo. Thank you po, ma'am. Thank you, Bernadette. Sobrang sarap, ma'am. Grabe. Ito naman pong pansit kabagyan. Ang dami niyang sahog. Ang sarap. Tawagin naman po natin ngayon si Ma'am Maridel, ang cook ng Shano Umok. Ma'am, lasang langit naman lahat itong mga niluluto mo. Ma'am Maridel, upo po kayo. Samahan niyo po akong kumain. Kwentuhan mo naman kami dito sa inyong napakasarap na pizza. Dito naman po sa pizza po, with mozzarella cheese po at saka vegan longganisa po. Mozzarella cheese at vegan longganisa. Inspired with love. Gusto ko yun. Inspired with love. Napakasarap. Grabe. Pansit umok. Bakit niyo po siya tinawag na pansit umok? Pansit umok ma'am kasi para siyang mess po. Tapos may Okay. chicken steak po siya and egg po. Wow. Tapos saucy po siya. Oo nga, ang dami niyang sauce. Parang mag-gravy siya. Oh my God, ang sarap. Titikman natin ang pansit umok. Ang sarap po, mga kaibigan. Punta na po kayo dito. Nag-concentrate kami sa Ilocano. So sabi ko sa kanya, kung ano na lang yung gusto natin kainin. So yun na lang yung basis natin, kung ano yung isa-serve natin. So sabi ko, ako gusto ko halo-halo, gusto ko pizza, pero gawin nating Ilocano. Siya naman yung mga meals, mga dinakdakan, igado, yan, mga pansit, yan. So sa ngayon, ang bestseller namin talaga, pinaka-top talaga, halo-halo. Then followed by pansit umok. Turon, then pizza Ilocano. Pizza Ilocano, sabi namin kasi ako fan talaga ako ng Hawaiian pizza.
So sabi ko, gawa nga tayo ng Ilocano version ng Hawaiian pizza. So instead na ham yung nilalagay namin, vegan longganisa. So yun yung pinaka-topping sa pinaka-meat niya. Nung college ako, nadadaanan ko yung isang restaurant na nag-offer ng halo-halo. Yung halo-halo nila, maliban sa malaki, meron siyang ice cream sa ibabaw. Yun yung gustong-gusto ko. Pero pag nakain ko na yung ice cream, parang boring na. Sabi ko sa misis ko, gawa nga tayo ng halo-halo, sabi ko, na up to the last scoop, exciting siya kainin. Gumawa siya. Siguro umabot kami mga 4 months bago talaga nakuha din namin yung timpla niya ngayon. Ano naman po yung inyong special na dessert na hinanda para sa akin? Siyempre po, ma'am, yung bestseller po namin, halo-halo po. Okay. Ito na, yung halo-halo ko. At saka po, ma'am, ito po ang... Ube turon po. Yung- Malagkit po siya with ube flavor po. Grabe. Anong klaseng ice cream to? Kakaiba siya, ma'am. Parang may powdered milk. Homemade po yan, ma'am. Homemade. Na, Diyos ko, lasang langit. Kanina pa po ako kain ng halo-halo. Napakasarap. Titikman naman po natin ang kanilang ube turon. Tama po? Yes po. Sige. Flavor po siya na nilagay po ninyo. ube flavored po. Okay. Wow, tignan nyo naman po, oh. Wow. So, ito, ma'am, ay Malagkit siya. malagkit. Yes, Okay. Ang sarap niya, kakaiba siya, ma'am. Yes po. Pati itong halo-halo ho, creation din po nila, Sir Shano. Grabe, ang sarap. Hindi siya yung typical ice cream. Homemade daw po siya. Tapos, iba yung texture niya. Ang sarap talaga. Isa po ito sa mga kakaunti lang na pinakamasarap na halo-halong natikman ko sa buong buhay ko. Ang sarap po talaga. Ma'am, ano-ano po yung mga nanditong mga sahog niya sa halo-halo? Meron siyang kaong, nata de coco, Okay. beans, tsaka ube halaya. Napakasarap. Ma'am Maricel and Ma'am Maridel, maraming salamat po sa inihanda niyong napakasasarap na pagkain po para sa akin. Maraming salamat po. Thank you din po, ma'am. Opo. Opo, ma'am. Magbisita po sa amin. Isa sa mga advocacy ng Shano Umok na to give it free yung entrance. Kasi gusto namin ma-experience na kahit yung mga kapitbahay namin, pwede silang makapasok dito, ma-experience nila yung kung ano ang art gallery. Kasi sinabi ko sa mga kasama namin dito, na pag estudyante at tungkol yan sa mga project nila, wala silang babayaran. Pero kung yung mga prenuptial, mga ganon, promotional video ng isang product na ganito yung gusto nila, nagpapabayad naman kami ng minimal. 2K lang. Ganun lang. Para sa mga art enthusiasts, sa mga interesado sa mga ganitong lugar, art gallery, o kaya gusto yung makatikim naman ng medyo kakaibang halo-halo, pasyal lang kayo dito sa Shano Umok Gallery Cafe. Operating hour namin is 9 a.m. hanggang 6 p.m. Check nyo lang yung Facebook page namin, Shano Umok Gallery Cafe. Talaga naman pong nakakabusog sa mata at sa tiyan ang ganda ng mga artwork at sarap ng mga pagkain dito po sa Shano Umok. Kaya naman po, isama nyo na po sa listahan ng inyong mga pupuntahan ang Shano Umok dito po sa Bawang La Union. Apo, Kakabsat, Intay, Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida. Shout out po sa Lopez and Abon family po. Yay! Shoutout din po kay sa mga Dumo family, Rimorin family, then Galieta family po. Kumusta sa pamilya ko? Out ko po sa Flores family. Shout out ko po yung Abu family.